Yan na mga bay. Sideline natin. Ikabit tayo ng mini driving light. So, wala kang may kita masyadong nakakalat na wire dyan. So, ayan. Magandang pagkakagawa yan. Wala kang may kitang kalat. Maliban lang dito sa switch, sa domino. Ayan. So, yung mini driving light niya. Ayan. Ayan. Kita niyo ba? So, parang hindi halata na mayroong mini driving light. Ayan. Ayos, ayos. Mahusay, mahusay. Simple pero matagal ginawa pero parang wala kang kinabit. Ayan. Ito pa. May abang para sa CX bar. So, nagpalit na rin kami ng brake pad. Ito sa harapan na yun. Bago na. Siyempre, nilinis natin yan ng brake cleaner. Alright. So, na-testing na rin yan. Pag-ano na namin yan. Kamaya, tingnan natin yung mga finished product. So, ayun na mga bay, natapos na namin yung 605R. Kapitan namin ni driving light. Linisin yung air cleaner at kadena. Hindi na namin nagalaw. So, ito yung naging gawa namin. Sakong-santog, oh. Santong-santog. Alik ni Judas, eh, oh. Sakto-sakto lang. So, dyan lang talaga siya namin na hanapan ng pwesto. Yung isang switch. Yan. So, testing natin. So, kasi itong mini driving light niya ay 4 wires. So, meron itong combination na dilaw na puti, sabay. Ayan, oh. Sabay yung ilaw. Ayan. Ayan. Ayan yung combination niya. Yung pang-apat na wire. At ito naman yung common. Dilaw. Puti. Dilaw. Puti. Ayan. So, ganun na kasimple. Dalawang switch lang na nagamit namin. So, dito nakalagay naman siya. Ayan. Yun. Diyan sa nakalagay sa parang butas ng aerodynamic o air vent. Ayan, o. So, ganda. Parang walang nangyari. Ang laki ng ginastos pero hindi kita kung anong ginastos dyan. Hindi halata. Ayan, shoutout kay boss. May-ari ng 625R. Ayan. So, huwag na natin yung sound check dahil maingay. Ayan lang mga bay. Tapos na kami. Uwi na kami. Gawa na namin yung aming project. Sideline, salamat. So, salamat sa tiwala. Ayan. Ayan, okay, let's go. Bye-bye. Kita-kits tayo sa next vlog natin. Alright.